Marahil kung mahilig ka sa larong basketball ay kilala mo ang batang ito mga idol dahil ito ay isang malupit na manlalaro ng Mexico Pampanga at kasalukuyan ito ay isang playing coach sa kanilang koponan ng Kamuning Mexico Pampanga. Siya si Arvin Ortega ng Team Kamuning, isang malupit na point guard at isa din itong malupit na coach mga idol. Sa game na ito ay talagang labis akong natuwa. Akala kasi ng defender na ipasa ng bola o kaya naman siya ay natamaan ng bola. Ngunit siya ay nabigla, wala na sa harapan niya si Idol Ortega at pinadaan pa nga ang bola sa likod ng board pero ito ay natawagan ng violation. Sobrang shooter din ng point guard na ito mga idol kaya hindi siya pwedeng pabayaan sa 3-point area dahil talagang ito ay kanyang bibirahin. Sobrang hanga ako sa batang ito dahil complete package kung ito ay lumaro sa loob ng hardcourt. Kaya naman kung ikaw ang natasang bumantay sa kanya ay wag mo siyang pababayaan dahil bibirahin at bibirahin ka sa 3-point shot mga idol. Dahil sa pagbomba ng tres ay napatawag ng timeout ng kanilang kalaban. Sa pagbabalik ball game mga idol ay isang malupit na halley play ang ipinamalas ni Idol Ortega sa kanyang teammate at ito ay kanilang naipuntos ng napakaswabe. Tulad ng aking sinabi mga idol, kapag ikaw ang bumabantay dito ay dikitan mo dahil ito ay walang takot bumamba sa tres. Sumubok naman itong tumira sa napakalayong 3-point area mga idol ngunit bigo itong may puntos at nakuha nila ang possession at ito ay naipuntos ng napakainam at napakaswabe. Shoutout sa lahat ng committee ng Team Tumang Seron mga idol lalong-lalo na kay Sir Vincent Ventura. Muli na namang sumubok na bumamba sa napakalayong 3-point area at ito ay kanyang napagtagumpayan. Alam nyo ba mga idol na ang kanyang mga galawan sa loob ng hardcourt ay parang isang Terence Romeo at talagang matapang ito sa bola kaya naman siya ay nakakakuha ng N1 play mga idol at magkakaroon ng tsansang tumira ng bonus shot at hindi ito nagmintis. Si Idol Ortega ay isang former MVP sa San Fernando, Pampanga nung siya ay nakatira pa doon. Kaya naman sa pagtira ng buzzer beater shot bago magtapos ang second quarter ito ay kanyang naipuntos ng napakaswabe mga idol. Kaya naman ang mga manonood ay nagsigawan at nagpalakpakan. Talagang isang malupit na manlalaro ang Ortega ng Team Kamuning Mexico Pampanga. Kung malupit ito sa opensa mga idol, mas malupit ito kung dumepensa. Tingnan nyo naman ang pagdepensa niya sa kanyang kalaban mga idol. Ito ay nakaagaw ng bola at 2-on-1 pa ang labanan at nakakuha ito ng foul. Kaya naman siya ay titira ng dalawang bonus shot, nagmintis sa una at naipasok naman ang pangalawang tira mga idol. Shoutout sa mga tao Gamapi, Pampang Community Chapter, Angeles Council. Long live at salute sa inyo mga idol. Kaliwat kanan kung bumira pala ito sa loob ng hardcourt mga idol. Kaya naman sa kanyang pagsalaksak ay gumamit pa ito ng left-handed shot mga idol. Napakalupit ng batang Ortegang ito. Magulang at madiskarte kung ito ay lumaro mga idol at ang mga pasa ay talagang napakatigas. Sayang nga lang ay hindi na ipuntos ng kanyang teammate. Kung sakaling umabot ka pa sa part ng video ito, pwedeng pag-comment naman kung taga saan ka para naman alam ko kung saan napadpad ang video ito. Arvin Ortega ng Team Kamuning Mexico Pampanga. Luwid ka, Luwid Ler Kapampangan Ballers.